So, dumating na ang ating nabili cabin filter for Avanza 2017. So, this includes a cabin filter and ito po yung cover niya. And of course, the brand new cabin filter. And so for this video, ikakabit natin to. Hopefully, ma-install natin siya. So first step, kailangan lang natin tanggalin itong glove box kasi behind this glove box is yung lalagyan ng cabin filter. So pull lang natin siya pataas. Boom, ayaw. So try natin ng pwersahin sa pa. Yan. Pak. Yan, tanggal. So slide lang natin siya patagilid, then pull lang natin siya ulit. Yan. So tanggal na. Lagyan na lang natin ng ilaw para makita natin yung compartment ng cabin filter. So yan ang itsura niya. So yan po yung compartment ng cabin filter. So we will just need to remove this cover by the use of some cutter. Patakbuhin lang natin dyan sa gilid. And yeah, try natin ulit. I-cutter yan. Ihiwain lang natin siya dun sa edge ng pinaka-cover niya para matanggal yun. If you have other tools, mas okay din. Maganda yung pointed yung edge para at least matusok mo siya. Then run mo lang yung dun sa edge ng cover. So after some attempts with a cutter, yan, tanggal naman na siya. Pwersahin na lang siguro natin para matanggal itong cover na to. Yan, nabuka na natin siya. So totally kailangan matanggal yan. Baka hiwain ko na lang ng cutter to sa gilid. Ayan, hindi end, binali ko na lang siya. Brittle naman kasi yung plastic, so pag pwersahin mo, tatanggal naman siya. So ang dumi, no? Puro mababawasan yan pag may cabin filter na. Tapos maganda rin sana malinisan tong blower eh. Wala lang akong gamit ngayon kasi nandito ako sa Batangas, sa bahay ng asawa ko. Naiwan ko sa Pasig yung mga gamit. So ayun, siguro for now punasan ko na lang muna para at least medyo presentable. Shoutout nga pala sa mga YouTuber na nakita ko sa YouTube na nag-upload ng mga videos na ganito kasi natutunan ko kung paano to gawin. Since pandemic ngayon, mas okay na tayo na lang gumawa kaysa magawa pa natin sa labas. Pagkakawin ng labor na yun, no? So makakatipid, mas okay. So yan, try na natin ito ipasok. So yung arrow is dapat pababa kasi yung blower is pahigo. Kaya try lang natin siya parallel dun sa blower para at least dun din yung flow ng hangin. And let's see kung papasok yung cover. Medyo angat yung filter, no? Pero ipupush na lang natin ng konti since papel lang naman yan. Hindi naman siguro magiging problema yan. Yan. Tayo natin pasok ng cover. Sana pumasok. Para may silbi naman tong video na to. Ayaw mali yata pili ko Problema ko ngayon, ayaw mag-lock. Ito yung dito makakatulong yung mga video na to kasi para pag kayo na naka-experience, alam nyo na yung gagawin nyo next time. So try na magawan to ng paraan. So guys, nakita ko na yung problema. Ayun. So yung binali ko kanina,
Yun pala yung humaharang doon sa cover kaya hindi pumapasok, hindi naglalak. So pwede natin tanggalin yan using a cutter or lagaring bakal. Pero for now, ito munang lagaring cutter gamitin natin since ito lang naman meron tayo. Ayan, nakater ko na siya. Tatanggalin na lang natin yan. Pwede nating i-plies para magpuwersa. Pero bibigyan ko na lang din to ng screen time. Itong nabili ko sa Tactical Asia. 16-in-1 tool. Madami ng tulong sa akin itong tool na to. So, meron siyang screwdriver, meron siyang ruler, and meron siyang pangkat ng wire. So, itong mapakalit na yan, napakalaki ng gamit sa akin yan. Kaya lagi kong dala-dala yan. So, yan, pwede natin gamitin yan para baliin yung natitirang plastic. Try natin. Yan, natanggal na natin yung excess na plastic. So, yung gilid na yan, pwede nating lihain. Pero since wala akong liha, okay na muna yan. Pasok ko na lang muna tong Betamax, no? Shoutout sa mga nanonood ng mga batang 90s. Yan, ipasok na natin yung Betamax. Then, play lang natin, ano? Pasok ko na din yung pang-minibet natin, yung pang-malakasan na cover, ano? Pinahirapan tayo nitong cover na to. Dapat pumasok na to. At nagawa na natin ang paraan. Ayan. Yan na. Pak! Yan. Okay na. Sa wakas. And that's how you install a cabin filter in a Avanza 2017. Thank you.